Welcome to another Hindi mangkat. Welcome to another vlog. It's on 40 in my right car. Business change, I like I ain't. Bago na siyang gupit. Wow. Mo na iyahang before and after ko insert. Kita mo? Murado irihis. Nagpagupit na dyan nila kay basig dakpon ni checkpoint kayo. Ako gikan ko nag-workout, mao ni akong forma ganiha. Kita mo? Muna akong workout. Nga nagka-power yung ilok. Grabe tama. Sige ha. Uy, guys, joke lang. Humot ya. Humot kayo. Ang kamangudugan. Ayaw ko man. Ayaw ko kaayo. I love you guys. Umatay pa naging nga na. Mag-post sa Facebook ko. Sige, oy. Nya magkamataron nagdalgon ako. Sige ginahan. Pero kabi, ano na siya kaayo ka nang kinabaguhanan siya ni kaayo. Basta ba? Na ako'y joke. Tulo ka bo. Sama. Joke. Apa po karang sa Facebook, oy? Workout kay niya ka nagkaroon niya. Ako putasan sa pag-post ako sa Facebook. Ganahan ni ha? How dare you? Number 1, kana dyan di kami kabayuta ka. Ikaw may kanunhang ni katawan ako. Prepare na ko og milk. Since wala may kapalit og fresh milk, so nagkutaw na lang ko og gatas, powdered milk niya akong gipabugnaw. Atong gamiton nga ngit-ngita man ko. So atong gamiton nga coffee ron is our favorite coffee. Number ones. The world's first alkaline coffee. Alkaline based coffee. Tada! Liven coffee. Ano nga ba lini? Basta kay Liven coffee ni siya, guys. Cappuccino, kay man akong favorite cappuccino. Na siya upat ka variants, na siya sugar free para sa mga tagas og sugar, blood sugar, and then na ay original latte, and then cappuccino, and then na pa tayo Liven coffee burn para sa gusto mo sexy. So man ni siya ganahan ko aning cappuccino kay medyo ako personally, wala ko like inom nga kape kanila siya, no? Dili ko lain mo inom kape lain kay magpalpitate ko, and then this one ginahan may inom coffee niya kanang mahadok nga magpalpitate or unsa pa diha mahyperon. I suggest this kay grabe, recommend ako ni siya kay 131 in 1 coffee ni siya, no? Dili lang ni kay 3 in 1 coffee, 131 in 1 coffee. Kanya na po siya mga health benefits. Gabi ka promote. Promote ko ani kay mo yung favorite nan. Let's do this. So mag-start na tayo. Now, ato ingredients, kene, and then kene. Wa man ko white sugar, so kare na lang. Brown sugar. And then hot water. So yun sa kay ko. Nine tablespoon na pwede ko. May best. May best yan. 3 or 2. Water. Even na dapat. 1, 2, 3, and then a whisk. This one, wala man ko'y pang whisk nga man, no? So sariling sikat ani. Sakto ba? Tama ba yung ginagawa ko? Ito pa niyang gibuhat, guys. Or gasayang-sayang lang ko sa akong kape. Wait, tanaw sa ako. Sige, ako sa hinuat. Dalgo na.
5 minutes man daw. Or, tangtod sa murag maglapot tayo. Dami ito, dito. Ano, dito. Feeling mo sakto, kaya ni buwak. Murang po ikatuhang exercise ni na mga malawa. Hindi pa na. Ay guys, update sa ako ang mga tinanom day, no? Nag-harvest namin sa picture! And then, nagka-harvest naman yung picture. And then, among taong kay dagko na. And then, among tangkong kay dagko na po. Harvest na po. And then, namuang atsyal kay kapit na mamunga. And, man, among kamatis. I think, padung na po na mamunga. And then, silipod nga. Masaya, karahang kayo silang nabuyo. And then, nanalingsing na po amo ang kamungkay, amo ang ahos, ang luya, and then tangad, and then ayang palaya, ang bato. Kapit naman mabahay kubo. Mura na magandang ang pikas. So, dahan di pong positive things na hitabo na ka na quarantine na. Okay. Ako personally na nakapananom ko. Dugay man ang plano pero nga pa dyan na ako natanom na nabuhat pag quarantine. And then, nag-crisp luto. Pwede man ko tiluto sa una. Nagluto ako pinirito. And then, luto ako. And then, workout ako. Good workout. Come on guys. Comment down below kung mga kadya mo dun sa mga positive things nga nahimo ninyo during this quarantine. Ay 2 months na tahap. 2 months na tayo ng quarantine. Ay, kayon sila. Pag after this daw, aming quarantine, nga tayo na-acquired new skill, meaning, wala tayo gibuhat or wala tayo mag-grow. So, mas maayo itong na ate new acquired skills. Karon after sa quarantine. And then, hindi na tayo magbuhat nga mabalik pa ta sa una no kay this is our new norm. So, we have to live with it. Dawat-dawat lang. Pag may fine. Ako ngipad ka na. Nakita ko picture ng gitag na gawin sa kasal ni Ata Anabel. Nga na ako ngipad ka na. Shout out sa mga panenang ngipon na. Ay, nag-workout din ako sa bukay. Ganun. Nagsugod ako gain ng weight. Kay, sa una no, dito ko mawawa na, 36 ra ako ang timbang before na quarantine. Nya, after 2 months kayo, nahin mo na ako yung 42. 6 kilos ko ang nag-gain. 6 kilos ako nag-gain. So, meaning 3 kilos per month ako ang nag-gain during this quarantine niya. Kanang itong nag-gain ka og fat nga kanang wa matarong kasi nabutang. So hapit nag-gain nag-develop na ko og belly fat. So dayon kita nawon mo nang nag-workout kailan kita nawon no. Nga matiting ko nga bayan niya dako ko bilbil. Nga ko butiti. So nag-workout ko kay na may mga tutorial na sa YouTube no. Thank you YouTube para ma-distribute evenly ang imuhang mga fats and then muscles matarong ka form. So, mo na siya. Nag-workout ko. Actually, day 5 na dero na. Cross finger. Mag-gain ko og weight and then magpurma na po niya akong lawas. Kay mura ka ko upakog. Call a friend. Di na kaya. Okay na. Ang iya pang i-call a friend kay katumbo na kayo. So, mga. Tapos gapit ka. Magtingong namuna effort eh. Ano mo? Demora by number 1 mag-inom. Ayaw ba? Asa man taron? Ngayon. Hain ko. Tampalos-los. Kalipaan. Hain ko! Kinsa ko! Ginagawa mo! Go! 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 May ganina, go! Kaya mo yan! Happy Fiesta! Saint Isidore de Labrador.
bagong pangasantos nga. Unsa di? Unsa di ay? Unsa di ay? O gain English ka or gabi na siya or gani Latin unsa man yung ha? Ga-mix mo ng tulo. Tanaw ko sa post ni Bishop Akyat. Viva San Isidro Labrador. Unsa man na? Saint Isidro the Laborer? Happy Fiesta! San Isidro Labrador! Magpa-music ka. Di ba ako makuha na ni? Ma-copyright? Kanta ta. Kanta ta while nag-whisk harash. Di kayo kuan. Lift your head. Baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You get by with a smile. You can win at everything, but you can try. Baby, you don't have to worry, 'cause there ain't no need to hurry. And whenever said there's a mistake, when they're closing all their doors and they don't want you anymore, it sounds funny, but I'll say it anyway. Do-do-do-do. 2,000 years later. Sa wakas! Naman na dyan no, after for it. Naglaro. Sa mga video kay 5 minutes ra ko mo. Ako 2 hours ko nag-quiz ko. Labi. No? Uwa na kung kamot uminis ko. Tanawa na nood na. Uwa na kaayo ko. Wala nilo. And then, let's go na coffee. Thrilling. La. Okay, taste test. Sama ni instrument. Di ba kani isagol, no? Di na isagol? Tamis, wag kayo! Wait, sabi, mag-search sa taso nito dito. Ako, drink. Straw man, umako straw, so kutsara na lang. Hey, excited na po! 2 hours na ning gihaguan. Gang. Tilawis ba? I made it! After 2 hours! I made it! Share ta ha? I made it! Tilawi. Wait, isa. Wait, look! Charo na. Suy ko no. Mag-inom. Tamisan mong ko. Mabi 2 hours lagi gang. Karo pa kumuman. Tamis? Tubig. Tamis? Di, nga na. Ika nang i-mix man na. Lagi, iwing tubig sa... Punta ko sila. Ano man? Tawag katugan. Kay. Tapos kayo. Kay. Taste test. Tara me? Ano may lamian ni ha? Amurat sa pusisaw ka na mga kuan. Kay mabuwa day pud siya oh. Mabuwa day pud siya. Murat sa pudog ka ng kana sa mga coffee shop bitaw. Mabuwa ra pud siya. Minaw kay nagbabble-bubble.
Tapos nga po. Puro din na kay para gani ha. Ina na. Ina. Uy. May pare sa na. Ay kik ito. Katong bidasa. Manikan sa duha. USB nga po ah. Asa bago na. Sila na music. Tuloy ko ba? Okay. Kaya nga on ka. Sama. Kawalan ka maruto. Ang pagkuha nga lang kay pagkamilot alas sa mga nilabhan. Ay, batasan. Mamilo, mangugo. Di pala karoon ng schedule. Hi, everyone. Hi, my name is Jam. Ang gwapo ko kayo. Ano di kuwang ka? Ako po, buntis ko. Ako si Sky. I'm pregnant. So, that's it guys for today. I hope na-enjoy mo sa mga video. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. And ring the notification bell button para sa mga sunod nga mga videos. Bye!